guys! Welcome back to my channel. It's me, Nielle, and for those who are not subscribed to my channel, please subscribe now and like this video. So for today's video, ito nga ang ating Vlogmas number 8. My gosh! Sobrang happy ako kasi nararating ko ang mga ganitong number of vlogs na hindi ko talaga in-expect na magagawa ko. So for today's video nga is night shift ako. So napag-isipan ko na bakit hindi ko na lang kayo isama dun sa routine ko na ginagawa ko kapag night shift ako. So panoorin natin ang video at sabay-sabay natin matunghayan ang aking something about night. Ewan ko, does it make sense? Let's watch the video! Ito na nga, kagigising ko lang. It's 8:33 in the morning. So, gumigising na ako ng ganito ka-early kahit na 7 PM pa yung pasok ko. Kasi gusto kong gamitin yung mga oras na to para gumawa pa ng mga household chores. So, samahan niyo ako at simulan natin ang araw natin hanggang makarating ako ng oras ng pagpasok ko. Napakalamig nga ngayong panahon na to. I mean, hindi naman napakalamig, pero medyo malamig-lamig na. Napakahirap magpatuyo ng damit. Wala naman kasi kaming balcony. Kaya dito ako sa second room nagpapatuyo ng damit. Grabe, ang hirap magpatuyo. Kaya paunti-unti lang yung laba ko. So ngayon, magsisilong na ako ng damit. Noong isa pang araw, kasi hindi pa siya tuyo kahapon, diba? Makeshift. Ito ang tinatawag na makeshift na pang... Ano yun? Ano tawag sa ganun? Panungkit. So, yan ang ako kunin natin. Ang ating mga pilina. Para di bisorya. Tapos, itong mga to, yan lang yung nilaban ko kagabi. So, for sure, hindi pa yan tuyo. Kaya, next in line. Tapos, maglalaban din ako. Ilina, ate, 3 for 1,000. Diba 3 for 1,000 na ngayon? Wala nang 3 for 100. Kasi nung last time na umuwi kami, 2019 nakauwi yata kami. Punta kami Green Hills. Pagpunta namin ng Green Hills, wala nang mga 3 for 500, 3 for 100. Lahat 3 for 1,000 na. Doon mo talaga makikita na yung value ng pera. Talagang wala na rin. Kaya talagang tayo nagpapakahirap na lang talaga tayo na kumayod. Ito, magtiis sa ibang bansa at maging dakilang OFW para lang matustusan ang ating mga pangangailangan. Kaya saludo talaga ako sa mga nagpapakahirap. Kapag wala kang masabi sa video, tapos nakita mo yung sarili mo sa camera, yung pakit ka ng pakit, yung ito ka ng ito. Yung nakailan niya, agad sa silo ka. Kaya kung ano ang gagawin mo. Diba? Parang bagay ko yata yung kulot. Magpakulot kaya ako. Ay, kagabi ko lang ito nilaban. Di ba ito pwede? Rejected. Mga jacket. At ang masaklap pa pala, guys. Di ba ang hirap na nga magpatuyo ng damit ngayon? Tapos, sa mga gagamitin mo pa yung mga hoodies, yung mga... Ayan, yung mga jacket, may mga long sleeves. Ay, siya talaga. Kahirap maglaba! Hindi naman talaga nakakatamad. Or hindi naman talaga nakakapagod yung paglalaba. Alam nyo ano yung nakakapagod? Nakakapagod magsampay at saka magtupi. Ako pinakayoko talaga sa lahat magtupi. Comment down below kung ano yung pinahayaw nyo gawin sa proseso ng paglalaba. I mean, yung paglalaba, pagtutupi, or pagsasampay. Kasi ako okay lang. Kahit yung mano-mano pa nung mga nakaraang panahon, kahit laba pa yan sa kamay, gustong-gusto ko yan. Pero yung magsampay at saka magtupi, naku, Diyos ko, ayoko talaga yan. Pero syempre, mas ayaw ko maghugas ng plato. Sino ba may gustong maghugas ng plato? Wala! Di ba nag-aaway-away pa nga ang mga magkakapatid dahil sa paghugas ng plato? Kahit gumawa ka pa ng schedule dyan, hindi yan nasusunod kasi mag-aaway at mag-aaway yan. Minsan nga, ano yan eh, bibigyan na nga ng, ano yan? Bibigyan na ng price ng magulang para lang maghugas ng plato. Di ba maghugas ng plato ngayon? May 20! Ngayon naman, pupunta ako ng kusina kasi iisipin ko kung anong kakainin namin. Kasi kailangan ko mag-prepare ng
Kasi kailangan ko mag-prepare ng food para kakainin ko bago ako pumasok. And then food din ni Ron Ron bago siya pumasok. Actually, wala na kaming grocery. Mag-grocery na lang kami before Christmas para sabay-sabay na. So, naisip ko na lang na mag-aadobong baboy na lang ako. Adobo na lang. Diba? Matigas pa to sa puso mo. Corny! So, ayun na nga guys. Naglalaban na rin ako. At almost done na rin siya. Nakikipagsapalaran pa rin ako sa baboy kasi ang tigas-tigas niya pa din. Ito na nga, banlawan mode na tayo. So, dito muna tayo. Then start. Ay! Siyo nga, pinatay. Then start. Later after 36 minutes. Ito na tayo. Magtutupi na tayo ngayon ng mga sinilong natin. So, nakapaglaba na ako. I mean, naglalaba ako ngayon. Iniintay ko na lang siya, di ba? Sabi ko nga, after 36 minutes. Then, binabad ko na rin yung baboy na pagkatigas-tigas kasi nga mag-aadobo ko para sa pagkain namin ni Bebe before ako pumasok at saka pag-uwi niya. And then, ngayon, magtutupi naman ako. Pag natupi ko na to, and then, tapos naman yun, or habang nagtutupi ako, magsasampay naman ako. Then, kung malambot na yung baboy, hihiwain ko naman yun. And maghihiwa na ako. And then, magluluto na ako. Tapos, kakain na ako. Kapag nakakain na ako, yun, baka matulog na ako. So, diba, anong oras na ba? Time check. It's already 10 o'clock in the morning. So, gumising ako ng 8:33. And then, it's 10 o'clock. In between, nag-cellphone lang din ako. Yun, ganun. Pero, at least, ang dami kong na-achieve, diba? So, minsan, pag nagna-night shift ako, madami din ako nagagawa sa bahay kaysa morning shift. Kasi pag morning shift ako, di gigising ako ng 6 o'clock in the morning. Maliligo, magpe-prepare. Wala na. Pag uwi ko ng bahay, as in exhausted na, pagod na ako, matutulog na lang ako. The next day, ganun na naman. Yun nga lang, pag night shift ka, very nakakapagod din siya. Kasi ano yun, puyat na puyat ka. Tapos, ano mo yung pag-uwi mo ng bahay, matutulog ka, tapos gigising ka na naman. Katulad ngayon, night shift ako, then the next day, night shift na naman ako. So, for sure, hindi na ako makakagising. Eh, I mean, for sure, hindi ko na magagawa yung same routine na ginawa ko ngayon. Kasi post, ano, kasi nga, post-night ako. So, kung post-night ka, for sure, matutulog ako na mga until 1 p.m. maximum na yon, then magigising ako, kakain lang ako niyan, then matutulog ako ulit, and hopefully magising ako mga 6 na. Pero alam mo, minsan kahit matulog na ako ulit, magigising na ako ng mga 3 or 4, kaya yun, medyo mabigat yung ulo ko and masakit yung ulo ko. Mahirap talaga, as in yung shifting, lalo na siguro kung may anak kayo tapos shifting yung duty nyo, napakahirap kasi napakadami yung obligasyon. Pero at the same time, kailangan nyo namang, at the same time, kailangan yung magpahinga dahil nga sa duty nyo. So, napakahirap talaga ng buhay ng isang nurse or yung mga trabaho na nagsishifting. Kaya hindi ko talaga maintindihan kung bakit sa Pilipinas, napakababa talaga ng sweldo ng mga nurses. Kung alam nyo lang kung gaano kahirap ang buhay ng mga nurse, as in super duper super hirap talaga, as in. Kasi talagang physical work, emotionally and mentally exhausted ka talaga. Sobra. Kaya please, onting respeto naman sa mga nurses kasi hindi biro yung ginagawa namin. Sino ba ang nandyan sa bedside? Sino ba yung sa harap nyo all the time? Yes, you have the doctors, but at the end of the day, ang kasama nyo lagi sa hospital is yung mga nurses talaga. Nag-a-assist, nagdo-document, nandoon sa nurses station, 24/7. Kaya talagang, you know, we must salute all those nurses na talagang nagpapakahirap. And they're doing their best sa kanilang mga trabaho. Yung nurses din, gininyo, during holidays, like now, mag-Christmas, mag-New Year, hindi nila kasama yung mga loved ones nila. Nandun sila sa shift nila, nag-duty, nag-upuyan. Imagine mo yung sacrifice na binibigay nila. Kaya,
Let's respect one another. Yun. Yun na nga, sisimulan na natin magluto ng ating adobo. So, pinaghalo-halo ko na dyan yung bawang, dahon ng laurel, paminta, baboy, toyo, suka. Papakuluan lang muna natin siya. And then, we will be back soon. So, ayun na, piniprito ko na nga itong ating adobo. Iniwalay ko muna yung sabaw. And then, oh my God, piniprito natin siya. Para mas masarap. Actually, kanina ko pa siya piniprito. Yan. Then, ilalagay na natin ulit ang sabaw. Then, papakuluan na lang natin siya hanggang lumambot siya. Takpan na natin. Yes, tapos na yung adobo. Makakakain na ako at ready na akong matulog. So, ayun na nga guys. Tapos na ako ngayon magluto. Kakain na ako ngayon. And then, after nito, matutulog na din ako. And magkita-kita na tayo mamaya pagkagising ko and anong oras yun. Oras ngayon is 11:35. So, eksaktong-eksakto sa pinlano ko na alas 12, matutulog na ako. So, again, see you later. Hi guys! So, kagigising ko lang. It's already 4 o'clock in the afternoon. Actually, in between, nagising din ako mga around 2 and 3. Naihi kasi ako. So, ito, babangon na ako kasi hindi ko na kayang matulog. And if itutulog ko pa, sasakit na lang yung ulo ko. Kakain na ako. Then, after ko kumain, naliligo na ako. Iniilit ko na lang ulit yung adobo. Actually, pag night shift ako or mag-isa lang ako, ang ginagawa ko is dito talaga ako kumakain sa kusina kaysa pumunta pa ako dun sa sala. Kasi diba sa sala nandun din yung dining table namin. So, dito na lang ako kumakain. Hindi pa pala ako nagpa-plancha ng uniform ko. So, after ko kumain, magpa-plancha din ako ng uniform ko. So, kakain muna ako guys! So guys, ayan na nga, magpa-plancha na din ako. Dito na ako nagsampay and dito na rin ako magpa-plancha. Hi guys! Ayun na nga, tapos na akong maligo, nakakain ako. In short, natapos ko na lahat ng gagawin ko at ready na akong magbihes para sa duty ko. Ang oras na natin is 6:20 pero magpe-prepare na ako magbihes. Hindi na, dito ko na tatapusin yung vlog na to kasi hindi ko naman kayo pwede isama sa ospital. Baka mawalan ako ng trabaho. So, again, maraming salamat sa pagsama sa akin sa araw na ito. Don't forget to hit the notification bell button para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. And see you soon! Bye!